Karino sa sumang lagi mo sa to mo pulis to oy ba ni? Karino na eh. Oza ka di karino. Ay yung pulis ni mo. Pulis mo ni oy ni ko. Ada sumang lagi pulis din mo sa to mo ni ka. Tahu mo ay mo na nato juga nakadang ko pulo pa sila di. Bukay pa rin ay mo. Ay nako ay mo ang dahil ay. Ay di mo sa. Tauri bisi ko ay di matumur mo na kandila. Oy inspector tayo ay laro lang tabrang Karino. Siapa kisah di apa gini na karino mau say na dong nanay ko di ko ni. Karino to ko di mo ko na. O matong may game na bisa ko di puksi yad rin mo na. Nang nabukwado gira. Mo'y nagpisa ko dito nang nabukang nito. Karino, sa so mabugi mapa yung ni Karino. Kasi tuloy-tuloy na rin kasi kamay siya mo siya. Masa so kanya na Karino sumang lagi mo sa tong dapat pulis to. Do kada ko ni may berusan tapos. Yar ko hay. Karino do matang di sa pag to pura pura idro. Karamba singal gi sa tanim mo isa mo konta mo. Kari. Isay loy na ra. Karino sa mata manong daloy na lay. Ay apa masih perlu lay na mo. Isa na uwi no highway mo na. Kari magi kontin dugo. Sige sa isang panganggo ay isa na pa doon dito tanay na Karino. dia. Karino da sige daw ni. Kasi kada di ko isa sa ko to lagi ya bro. Unang undang sa mga naman. Boleh mo nanggi sembang itu rambir yobra. Karino sa kasi sa mo ko ko matang mo na yung patro. Ay, otu. Ay, So please give him a big applause. Please come on stage. Thank you. Bueno, nagsige tayo lang tungso kimagit Chandra. Ay ginaw git Chandra. Ay pwede masito. Bina na batapi na kunay. So thank you so much. Git Chandra dito again. Microphone sila sa rin gitaw. Ranbir, tamagi mo kumaka. Home of the plate. Thank you. Hello. Ôi chào cô. Ôi chào cô. Lúc xưa lần đi lúc xưa